today's vlog. Ayan, pupunta tayo ng Hiroshima. So, simula Osaka hanggang Hiroshima. Ayan din yun. Mula Osaka hanggang Hiroshima, mabiyahe tayo ng 6 hours. So, siguro 5 hours ganyan. Pero siyempre, kailangan pang magpahinga ng driver natin. Ayan, si Ken. Seryoso siya masyado. So, 6 hours. Tapos, bumiyahe na kami. Umalis kami sa bahay ng 7 o'clock yata. Basta umalis kami ng 7 o'clock AM. Tapos eto, dahil sa sobrang tagal ng biyahe, umiyak siya dun sa babysit niya. So, kinuha ko siya. Ayan. Kasi babalik ko siya uli mamaya kasi baka huliin tayo ng pulis. Ayan. Tapos si ate yung na, ayan, tulog. Kawawa naman. Kasama ko yung biyanan ko, ang kanyang pusa. Kasama. Ayun. So, tignan natin mamaya kasi first time kong pumunta ng Hiroshima. So, ano kayang meron doon? So, anong masarap na pagkain? Tapos, kung saan kami mag-i-stay. So, ayun, kita-kits tayo mamaya. Ayun, ang sarap ng tulog niya. Bigat. So, yun guys. Update ko kayo mamaya. Ayun, see you later. Bye-bye. Kasama namin siya. Eddie. Sorry. Dumating na tayo dito sa kapatid ni Bianan. Ang lamig. So ayan, puntahan natin. Tabereru? Hiroshima, あんまり建物少ないな。これシティですか? City. ここはシティよ。Magche-check-in na tayo. Okay. So, ito yung room namin. Ayan. Simple lang. May TV. Ayan. Ayan, may ras tayo. Ayan, may green tea. Tissue, blower. Initan ng tubig. Ayan. Tapos, ito. Papayabasayo na yun. Ito, buksan natin. Ofuro. Ayan, ang ofuro. Simple lang. Ayan, meron sila neto, cup, toothbrush, 3 toothbrush, may razor, may brush, body sponge. Ayan. Ito. Tapos mayroon na rin siyang shampoo, body wash, and conditioner. Tapos
may towel na rin siya. Ayan. Oh, yun lang. Ito yung closet. Buksan natin yung ano. Ano? Ito yung view. Wala ka na makikita dito. Nani mo na ya. Ayan, may ganito silang damit. Ayan, may free wifi din sila. Guys, sinundo kami ng pinsan ni Ken. Nandito kami sa sakyan niya. Kakain daw kami ng dinner. So, ayan. Let's go! Masyado na paaga yung dating namin. So, maghintay kami dito sa snack bar niya ng mga 10 minutes. Tapos punta na kami dun sa kainan. Cookie. Ayan si Ate Yuna. Hi, Ate! Hi! Kakain kami ngayon ng dinner. Kasama yung pinsan ni Ken. So, ayan. Pasok kami. Dito ka na. Oh, Konnichiwa. 飛行機レモン好き？大丈夫？飛行機レモン好き？あまりお嬢さんっていうあれが慣れてないの。あ、ほんま。いや、うちは女性はね、お嬢さんしかないですよ。お嬢さんが姫、そんな感じ。パパ、卵食べたい。お待ちなさい。え、もう頼んだ？眉毛見してみ。あくさん、これは本日入った分なんで、全然。はい。大丈夫です。何でも美味しいと思う。何食べても美味しい。いただきます。どうぞ。え？ユナと一緒に食べたい。もうユナ早いな。その皿貸してください。その皿。オッケー、オッケー。ジュースありがとうね。ジュースありがとう。ございます。あと最後に言ってこれでも聞かせて。はい。おー、はい、はい、取ってください。取って危ないからね。はい。Ate ko kami sa te. ですけど、めっちゃいい香りしますよ。もっといい香りするって。いいなんぼ。醤油の味にならんとな。イカのママ YouTuber になった。な。何それ？ところてんの食感ですよ。ところでってわからないの？食べたことないよ。面白い。変わらないだろ。そっちの方が中身すぎて。美味しい。あとは Masarap. Yokata. おとん広島でおかん長崎で珍しいパターン。あ、そうなんですか。そうなの。どっちも。 Ayun, tapos na kami kumain. Sarap ng sushi. Ito, sushi wa to. 美味しかった。 Yoshikata, yokata. Uwi na kami. Punta na kaming hotel. Pero, pumunta sila sa yung dalawang magpinsan. Sa, ano ba yan? Parang pub ng mga gay. Gay bar, ganun, gay bar. Punta sila sa gay bar. Punta muna kami ng Lawson. Tapos, magta-taxi kami yung tatlo. Mahal! Taxi, isyo ni Noru? Chigaw? Ay. So, yun, kami tatlo lang uuwi. Maglo-Lawson muna kami. Ayan! Ayan yung pinsan niya. So, mamaya bibili muna kami. Ano kaya masarap na yun naman? Nani? Atashi, osake no manay. Ito na lang. Okay, bye-bye. Ayun, nandito na kami sa taxi. Babalik na kami sa hotel. Ayan, iniwan kami ng papa niya. Hi guys! So, ayan, dito na kami sa room namin. So, iniwan kami ng asawa ko. So, nandun nga sila nga sa gay bar. So, ayun, mag-o-offro lang kami guys. Thank you for watching. Sa mga di pa po nakakapag-subscribe sa ating YouTube channel, subscribe na po kayo para updated kayo sa mga bago naming videos. Sige. Ayun, thank you! Bye-bye!